Yun nga mga kalapatids, nagbabalik tayo dito sa Develop TV. In today's video mga kalapatids, iano po natin yung 5k subscriber natin dahil umabot na po tayo ng 5k subscriber dito sa ating YouTube channel. Ayan mga kalapatids. So, ang pag-uusapan po natin ngayon mga kalapatids is yung mga mangyayari kapag naabot na natin yung 1k subscriber, and then pagkatapos itong COVID-19. So itong quarantine mga kapatids, dahil mapapansin nyo is nabutan yung isang paraffle natin nung March ba yun mga kapatids. So dun sa previous video natin mga kapatids, hindi pa nakukuha yung isa nating paraffle, yung una po nating paraffle, dahil nandyan pa po yun yung ating paraffle na isang breeder, yung hen na checkered mga kapatids. Yan. So nandyan pa po yun. Hindi pa po natin na-ship, hindi pa po natin napapa-ship dahil ang nanalo po is taga Mindanao, si Sir Zerda yata, si Zerdalof. Yan. So nag-vlog din yun mga kapatids. Siya po yung nanalo dun sa ating paraffle na una. Ayan. So mga kapatids, yun nga, yung susunod po natin na paraffle mga kapatids, itong pagkatapos ng COVID-19, itong quarantine, magpaparaffle tayo dahil ayun po yung request ng mga kalapatids natin dito sa DIY Look TV, sa mga supporters natin. And then dun po sa mga nababasa ko dito sa ating Facebook natin mga kapatids at sa YouTube, paparaffle daw tayo dahil nabot na tayo ng 500 subscriber mga kapatids, dahil angat pa to kapag nagparaffle pa tayo at magbibigay po tayo ng maraming image. Hindi naman karamihan na kalapati, pero dadaan po tayo dyan mga kapatid sa mga raffle niyan. So hindi ko po doon sa pangako kung magpaparaffle tayo ng kalapati kapag nabot na natin yung 1k subscriber. And then yun nga yung request nyo mga kapatids, ngayong pagkatapos ng COVID is magpaparaffle tayo kahit hindi pa natin nabot yung 1k subscriber. Yan mga kapatids. So ano po mga kapatids, sa napangako ko po sa inyo dati mga kapatids, sa mga unang viewers ko dyan sa DIY Look TV, yan mga kapatids, is kapag naabot na natin yung 1k subscriber is tutuloy-tuloy natin yung paraffle natin mga kapatids. Per month yan na may paraffle dito sa DIY Look TV mga kapatids. Yan. Dahil mabait tayo at gusto natin may share yung kalaban natin. Ayan. Then yun lamang po mga kapatids dito sa atin. So sa ngayon, ang update po natin sa subscriber natin mga kapatids is 506 subscriber na tayo. Ayan mga kapatids, mapapansin nyo. Ayan, 106 subscriber na tayo dyan mga kapatids. So more mga kapatids, diba? So kaya ba natin yan? Kung kaya ng iba, kakayanin natin yan mga kalapatids, dahil wala pong sumusuko kung kaya mo talaga. At keep it up lang, diba? Sabi nila mga kapatids. So sorry dun dahil medyo na tayo, sorry sa mga bashers din. So salamat sa inyo, comment lang kayo dyan kung mababash nyo ako mga kalapatids. Yan. So that's it mga kalapatids. And then update naman tayo sa mga breeders natin mga kapatids. So tingnan natin sila. Yan. So yun na nga mga kalapatids. So pang ilang day na ni Isabe ay ito, pang ilang day na kaya. So mula nung March 30 hanggang ano na ngayon mga kapatids, March 14 yata mga kalapatids, hindi ako nagkakamali. Ayan, March 14. So may 15 days na to. So malapit-lapit na tong lumabas yung itlog nilang una. Yan, kung dahil isa lang yung may similya dyan na asahan natin mga kalapatids. So dun sa video natin kahapon mga kalapatids is isa lang po yung may similya dito. Ayan, so pakain na rin ako mga kalapatids. And then dako naman tayo dito. So dito mga kalapatids, inalis ko na rin yung karga nito dahil yun nga, wala yung itlog nila.
Hindi kaya. So ito si Isabela line. So nice ko yung pagkain nila dito mga kalapatids. Yan, so dito dalawang itlog po yun nandyan na okay. So hindi natin nila. Ayan mga kalapatids. So yan o. Kita nyo naman si Isabela line. No? Yun o. Pulang pula mga kalapatids. Gandang ibon talaga. Ayan. Grabe yung mata niya mga kalapatids. Pasdan nyo. Ayan po. And then dako naman tayo sa mga breeders natin. So dito check din natin. Ayan. So pang magkasunod lang tong dalawa mga kalapatids. Hindi ako nagkakamali. Ayan po sila. Yung dalawang puti natin. So isa lang din yung nabuhay dyan mga kalapatids. Yan po. And then dito sa ating mga breeders mga kalapatids is mag-umpisa na rin tayong mag-condition sa mga to. Yung umpisa na natin kanina. Yan. So di ko na pinapakita sa video para mga kalapatids dahil na pag-usapan na rin naman natin yan sa ating mga vlog ay sa mga videos natin dati. Yan, nagko-condition din na tayo mga kalapatids. Yan po. So ito yung hiniwalay natin kahapon. Hindi ako nagkakamali yung checkered natin. Ayun. Yan pala yung napanalunan ni Sir Dalof mga kalapatids. Yung checkered na yan. So yun yung yun yung nilipat natin nung kahapon na videos natin mga kalapatids. So ito yung napanalunan nilang hen. So yan po. So nasa baba siya. Yan. Papansin nyo mga kalapatids. Isang hen. So dito din mga kalapatids, nag-condition na rin ako dito. Sa mga kak natin. So 4 na kak yung available dito soon. So yun, update tayo kay kay Tipler. Okay na po si Tipler mga kalapatids. Bumalik na yung niya. Yung pakpak, yung sa pakpak niya gumagaling na mga kalapatids. Ayan. So tumutubo na yung yung pakpak na rin niya mga kalapatids. So apat na kak yung isasalang natin dito soon. Yan, dadating tayo dyan mga kalapatids. So 4 lang din yung makukuha dito. So ready na yung 4 dito sigurado. Kapag natapos na natin sila na condition, i-condition po na natin sila mga kalapatids. Yan. So di kasali to sa mga i-condition. I-condition na rin natin yan para pagdating sa sa may yung kay Sir Dalof mga kalapatids is naka-condition na yan mga kalapatids. Ayan, so dako naman tayo sa mga flyers ay yung mga warriors natin. Ayan. So dito yung mga warriors natin mga kalapatids. Ayan. Dito sila nagbi-viewing sila mga kalapatids. Bino-viewing po natin sila. So magkaganda nitong loft natin, yung flyer slope natin mga kalapatids is may viewing area siya. Hindi kaya nung dati na mali lang yung viewing area. Mapapansin nyo mga kalapatids, malaki na yung viewing area nya. Kasya ang 20 o 25 na kalapati dito mga kalapatids. Ayan. Ayan po. So buksan natin to mga kalapatids. Ayan po sila lahat mga kalapatids. Ayan. Ayan po lahat. Magandang white plate mga kalapatids. May choke. May siya pa opal siya. Ayan po lahat ng ating kalapati dito sa loft. Sa DIY loft mga kalapatids, yung mga warrior natin. Yan po yung chocobar natin. Chocobar ba yan mga kalapatids? So red bar. Hindi ko alam mga kalapatids Yan po. So may white plate din tayo doon. Yan po. Checkered blue bar. Yan. So dito yung iba mga kalapatids. So that's it mga kalapatids.
hanggang dito lang yung ating video mga kalapatids. So ito lang yung ating update ngayon dito sa ating loft, dahil yun nga mga kalapatids is nakapag 500 subscriber na tayo. Ayan mga kalapatids. So dako naman tayo sa mga pa-shoutout natin, and then sa mga nagpapabati sa ating Facebook, sa ating Facebook channel and sa YouTube mga kalapatids. Ayan. So nagugutom na naman si Isabela Line mga kalapatids. Yan po siya. Nagugutom na naman. So dako na tayo dun sa mga nagpapa-shoutout sa atin. So happy 500k subscribers sa atin mga kalapatids. So more. Salamat sa suporta nyo mga kalapatids. So patuloy na pagsusuporta sa akin mga kalapatids. So yan po. So mga kalapatids, dako naman tayo sa nagpapa-shoutout. So kinuha ko po yung inakay yung young bird ni Isabela Line mga kalapatids. Yan po. So di ko lang po mga kalapatids, isang hento ay isang cup siguro dahil malaki. Yan, mapapansin nyo mga kalapatids. Yan po. So may ring po yan. Ito po yung sasali natin sa north siguro mga kalapatids, kung papala rin tayo. Ayan po. So samahan nyo po akong mapalaki pa po itong ating YouTube channel, at para makapag-raise na rin tayo hanggang sa maingganyo po kayo manood sa ating YouTube channel mga kalapatids. Yan po. Ayan. Isang kakto mga, so malaking ibon mga kalapatids, mapapansin nyo. Mga mo. Yan, so dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa ating sa YouTube channel mga kalapatids. So unahin na natin mga kalapatids. Shoutout kay J. Kurtz Desales. Yan, shoutout sa iyo. So palaging sa nakasuporta sa atin yan si shoutout kay Ethan Daniel Boboron at Mark at si Jarel at si JC Vargas. Yan, so shoutout sa inyo dyan mga kalapatids. So shoutout kay Angela Gakos. So shoutout din sa iyo. Shoutout na kita dahil nakalimutan mo yata magpa-shoutout. So shoutout natin yan mga kalapatids, kahit hindi natin na ano. Then shoutout kay Avelino Love TV. So supportan natin yan mga kalapatids. Shoutout kay Kenneth Ombok. Ayan, shoutout sa iyo. Shoutout sa inyo dyan mga kalapatids. And then kumain. So shoutout sa Frankie Sanderva. Yan, so shoutout sa iyo. So shoutout din kay Pingpong Love TV. So supportan nyo yan mga kalapatids. Ka-develop TV din natin yan. So ka-develop TV supporters din natin yan, and supportan nyo din yan sa kanyang YouTube channel mga kalapatids. Yan, so shoutout kay Revolt Love TV. Yan, may YouTube channel na rin yun si John Benedict Triple D Lamar. So ayan. Yan po mga kalapatids. So that's it mga kalapatids. Yan lang po yung ating update dito sa ating loft. And then kung nagustuhan mo tong video mga kalapatids, i-like mo to at mag-comment ka na rin mga kalapatids. Don't forget to ring yung ating ring button mga kalapatids. So para updated ka palagi sa ating videos mga kalapatids, i-click mo yan para updated ka at pang-notify sa yung YouTube channel ay sa yung Facebook ay sa cellphone mo. Magno-notify yan kapag may bago tayong upload mga kalapatids. And so share mo to sa Facebook at para makita ng marami at maraming makilala tayo at makakakilala sa ating YouTube channel mga kalapatids. So yan po. So that's it mga kalapatids. Hanggang dito na ating video. Don't forget to like, comment, subscribe. Yan dapat ang tandaan mga kalapatids. Peace.